Yan na. Garlic. Ang ating beef steak. Makakating natin dyan. Beef steak alabating-ting. So, mauna dyan yung ating garlic. May balat, oh. Masarap din yun. After that, isunod natin ang white onion. Nag-separate ka ng isa pa para sa ibaboli. Alam mo ba? Kasi nung nag-cut ng ating HRS. Hanap po sa Si? HRS. Ayun. Gusto ko yun. I love it. Shout out solid team. And, oo, yun. Our beef. Hindi natin na-marinate kanino. Mas masarap kasi siya pag marinate. Marinated na. Para mas kakapit yung Toyo. lasa. So, hindi siya na lang muna. Kasama siya may. Napakulaan na natin siya kanina sa pressure cooker. So, medyo malambot-lambot yung yung ating karne. Love it. Yan na ang ating sauces. Ooh. Because we are celebrating the 4th of July and we have our visitor. Norm. We also have seasoning. So while guys, in addition para sa flavor. Manonood ng pagluluto ni Bating. Sa flavoring ng ating Sana magtabi sila sa beef steak. Sunrise matulog ngayon kasi alis siya bukas. Malalaman natin mamaya kung paano ang pagtatabi. Kung magkakatabi ba. Jill, update mo kayo pag andyan na si Kano ka na. Oy, i-chat ko pa kayo isa-isa po. Nandito na. Powder. Ako rin gusto ko talaga powder din. Sana maraming sabaw. Para Pepperine? Gusto na pepperine? Yan. Ayun naman pala. May pa-lightings tayo. Pasensya na po. Arjun, May kaayo. Sige lang. Ano ka ba? Arjun? Arjun? Hindi ka ba nagbanlaw? Madami pa akong tubig. Solid team. Hi, Ma'am Evangeline. Kailan ang solid habit na masulid. Ate Masi Masel. Maring Macy, hello. Ayun na. Alam mo, Yes. Alam mo, kahit sabaw lang ako dyan, okay na ako. ay ako talaga, kahit kawali lang ako. Ano na? Kawali. Sa kabali ka nakakain. Sa doon yung lahat ng sarap. Yung mga residue. Masarap yung kabating, we. Masarap yan, oo. Masarap yan. Ay, ang tender. Tender juicy. Hotdog. Ano ko Basta, lang? beef stick, Lemon, ah. virgin Wala na. lemon. Ayan na ang ating Lemon. kalamansi. May lemon pa ako dyan. Ano ha, don't halo ha. Ano dun, alo. Yeah. Sige. Ano pa? Don't mix it na. Ang tender niya, promise. Lagyan ito. Oh, buhay na po. Kasi Yes, of course. Beef and mushroom. Dapat you have a slurry. Oh, ang pangit naman yun. Ano? Slurry. Slurry is Yung ano ba? Papa, lapot. No, mas maganda yung ano sa sauce. Classic lang ba? wait Yes. lang. Lalaputan natin. yan, dyan. Ayan na. Sinita na natin siya. Pwede na siya, anuhin. Kasi nagkulo na siya. Kailangan landiin talaga pag wala si madam. Pag kumulo na, saka pa yung mix. Yeah, kasi para hindi, yung acid kasi niya dapat lumabas Ang muna. ating kasayahan. Maluto mo na yung acid. Luto naman ang karne, di ba? May. Hindi na siya Hello mga maring Saya Ate Masi Masel. Lagyan natin. So, we also have mushrooms. Beef steak na sir. Yes, beef steak po. With mushroom. Beef and mushroom. Cultured mushroom. Cultured mushroom. So, ang cultured meaning, Nabasa ko lang din sa pack niya. Nabasa lang din niya. nakalagay doon sa pack. Dumating ng kalab team ni Kana. Malapas ka no. Tara. Dagdagan mo ng sabaw. Ayaw ka ng ano ba? Okay na naman. Ano? Sauce. Mo juice pa man na siya. Give me some Magjujuicy pa siya. later part. Later part because... Nagpakon siya. Patigan. Ligo siya. Sige na.
Kaya lang mahina yung tubig. Manghi man siya. Madugmok na na, Gwen, Wait siguro. lang ba kay ang kuan dapat luto kod gamay. Kuan ganun. Spoon ba? Spoon. Spawn. Og sport. Kay ang asim ang good kailangan ano siya. Yung nasa sa layaya. Ay, si ano? How's the taste? Walang paslon. For me okay na siya pero I don't know the others kasi baka gusto nila A may bit different taste. kick of some sourness. But for you, Hi, Ben. Kumusta kayo? Ano pa nakuha nga sabaw ko. wala na yan natin. Yes, Ma'am Mariana. Dinuok ko na puno ang Dili kayo na mo tilaw lagi usahay. Ba darit sulwag? syempre na ikuon shumira. Ang shumira gatutok honors yaak. And as of chocolate, It's perfect. Perfect. Perfect with Ito, the magbuta pa rin. Perfect. Magbuta ka pa rin. No, That's fine. Kasi mag-ano naman daw yun eh. Magkakatas. Ayan na. Ay, ate mo, nag-isa. Love you. Maraming salamat po. Ayan. Ilalagay na natin mga Miss sibuyas. Fidel. Lami na siya. Oy. Yaya, anong oras alis? 10? Ata. Ayop. 10 ang flight nila. Kaso lang Pag ako nagluto ng mga beef steak, 7 alis nila. pinupukpok ko siya. Kasi Okay. 10 din yung flight To nila. make it tender. To make it more tender. Tsaka sunok ang kon ba? Tsaka Sumisiksik. the taste of the beef steak, Flavor. the flavorness. Ganun yung salsa. Ako nga in-interview dito. Manot It well. feels suit. Suit? Yes. Suit inside the lean of the meat. Ah! Yung mga natutunan mo dun kanina sa kasama mo sa ilog ah. More English, more fun. Oo. Yes, lumaki na po si Chung Chang. Ha? Ayaw ni... Ayun rin. Ito rin ating meat. So, hintayin na lang natin yan. Tapos, ito din sa kabila, Chef Bating. Yeah, this is our nilagang beka, Ah, but only soup only ha. No flavoring. Patis ibutang ha. Nagibutangan na ni Yaya ka ganina o gasin mo yun. Dili, kuan ba? What they call this? Yung pagtikim mo ulit, pag pangit pa yung next lasa. taste. Lagyan na ako ng patatas eh. Kaya ano naman. Kuha na lang eh. Mahumos na ba? Correct. Ay! Ambot ba ni Yaya nga na nag-red yan? Tanglan. Ito na na. Basta ka na Yaya. Ayan na. Yan ang ating second meal. Bayand. Viand. Bayand. Bayand ba sabi ni ano? Catriona. Viand. Filipino term, ay Tagalog term for Viand. Vian sabi niya. Diba? Yung akalain mong perfect na talaga, meron pa rin palang kapintas. Ay, si Kala mo Kwan, perfect. si Kwan nga, ha? Anong Bayand? Nabalaan rin ni, alam pala ni Pia. Pia is Bayand. Kuyahanos kini kuan kay Yeah, dami namin. Marami po kasi kami ngayon, tsaka maraming bisita. So after that, meron pang Baguio beans and repolyo. Myself. Marami kaayo. This is it! Ito na. Wow! Diba? Sarap. That's our beef steak for tonight's ulam. And ayan na, may repolyo at beans na. So after this, pakukuluin na lang. Oh, kulo, isang kulo na lang. So para we're ready to eat na. Wow! May pasikin pa. Sunset from Lino. Taray naman. Bongga naman ang padispedida, Oh my God! At meron tayo
durian. Ah! All the way from Davao. Grabe. This is it. Ito na ang ating ulam. Kain na. Marlin Barros. That's it na. Tay!